Magandang araw mga ka-church diyan, mga idol. Big love shoutout sa lahat naman diyan. Ayan, bago tayo magsimula sa ating vlog ngayon mga idol, sa ating kunting kaalaman na naman na ibabahagi diyan. And shoutout muna tayo diyan sa ating kaibigan na nasa Bahrain. Ayan, nagpapa-shoutout sa atin. Ayan, gitaristang mekaniko. Ayan, big love shoutout sa nasa Bahrain ngayon. Yan, ingat ka dyan na kaibigan. Shoutout sa iyo dyan. Shoutout din dyan kay Ma'am Gwinda Far Lover na sa Cebu City. Ayan, punta dyan. Ayan, shoutout dyan sa mga taga Cebu. Ayan, sa mga kababayan ni Ma'am Gwinda Far. Ayan, big love shoutout sa mga kaibigan natin dyan. Mga kabayan, mga kapatid. Ayan, shoutout sa iyo dyan. Ayan, bago po tayo magsimula, intro po muna tayo. Mga idol, sa mga gustong mag-support dyan, ayan, pwede nyo din pong bisitahin yan mga kaibigan natin, sina-shoutout ko dyan. At sa mga gusto pong magpa-shoutout dyan, mag-comment lang po kayo dyan sa baba. Comment lang kayo sa baba, shoutout natin yan sa susunod natin na vlog. Yung vlog pala natin mga idol, yung content natin yan, tuloy pa din tayo tungkol pa din sa sasakyan, wala pa din pinagkakaiba. Kasi try natin yung content natin. May share ba tayo dyan sa mga kaibigan natin dyan, mga lalo na yung mga kababayan natin dyan na may mga sasakyan. Share lang tayo dyan sa mga ano. Kasi kahit hindi naman tayo gumagawa ng sasakyan, at least kahit paano may idea tayo sa sarili nating sasakyan. Yan, share ko lang to sa inyo. Pero yung isi-share ko sa inyo, American car lang po ito di ko lang po alam kasi nakalimutan ko na nung araw nasa Makati ako nagtatrabaho kung ito ba yung, kung same ba yung preventive maintenance dito sa dyan sa atin o dito sa pinagtatrabahuan ko ngayon. Nasa ano kasi ako, nasa Riyadh. Kumbaga iba yung maintenance namin dito na sinusunod Hindi ko lang alam kung ito din yung sinusunod dyan sa atin. Kasi yung maintenance dito, 10,000 km, may maintenance po tayo sinusunod dyan. May mga ginagawa po tayong preventive maintenance sa mga sasakyan natin. Yung sa transmission natin. Kasi pagka sobrang itim na po kasi nung langis o kumbaga over na po siya sa natakbo niya, doon po kasi nagkakaproblema pagka pinalitan natin na sobra na siya sa limit niya. Kumbaga ngayon wala pang problema, pero nung pinalitan natin tsaka na nagka-problema. Kasi hindi po natin kasi alam na sobra na pala yun sa takbo kasi wala tayong idea. So pinapalitan natin kasi gusto natin bago. Pero hindi natin alam kasi na hindi na pala pwedeng palitan gawa nung sobra na po siya sa takbo niya. Kasi meron lang po kasi siyang dapat na kung ilang kilometro lang po yung tinatakbo natin, na pwede po tayo magpalit ng fluid sa ating gearbox o transmission. So ngayon i-share ko sa inyo, may ipapakita akong video, hindi man ito kahabaan, at least may idea tayo kahit paano. Ipapakita ko sa inyo yung kung ano yung papalitan. Yun nga lang, yung sasakyan na ipapakita ko sa inyo, American car, malaki ito kasi mga GMC kasi yung ginagawa namin dito. Pero halos lahat ng sasakyan, maliit, malaki, ganun pa din yan. May mga gear sa loob, may mga clutch pack, may langis, at ganun din yung mga gumagana din dyan. Halos pare-pareho lang, iba-iba lang yung design niya, pero pare-pareho lang po yung function niya. Samahan niyo ako, panoorin natin. Baho katir, aywan. This is my India friend. Pagal bagya. Ayan, magnet, nililinis na ni Bagarads. Ayan yung nagkukulikta ng dumi, mga kinain na mga ano dun sa clutch pack niya. Diyan sila nagsisikapit. Ayan, dapat linisin na dumi yan. Oh, ano sawi video pa rin. How to clean the oil pan for gearbox. Ha? Isa da?
Ayan, gamitan natin ng brake cleaner. Sige, sige pa rin. Taas. Ito na yung gasket filter. Yung bagong filter. Kalas. Level easy kalas. Kalas, ada pas level. Hindi makita. Ayan yung bagong filter niya. Ito yung luma. Ayan yung gearbox niya. Papalit tayo ng filter. Filter tsaka langis. Kapit na yan. May ga liver ha? Ma, easy? Easy? Kalas. Ayan na yung ano niya. Kapit na. May tornilyo lang yan. 10mm. 18 pieces lang yung tornilyo niya. Tapos pagtapos niyan, mahigpitan na, linisin dito ng brake cleaner para yung mga oil na yan mawawala yun. Tapos salinan na sa taas dun sa dipstick ng gearbox. Ayun yung dipstick niya. Ay, dyan may sasalin yung langis mamaya. Ayun, nahigpitan na natin mga boss. Salinan na lang natin ng langis. Ayan, thank you sa mga nanood sa ating maiksing video ngayon. Hindi man siya ganon ka-detalyado, at least may idea po tayo kung ano po yung kino-content natin ngayon. Ano po yung kaalaman na pwede nating makuha dito sa ating video ngayon. Gaya na lang sa pagpapalit ng langis o fluid ng ating gearbox o transmission. Iba-iba kasi yung mga tawag dyan. Sa Pilipinas, transmission, dito naman gearbox. Pero pareho lang din yan. Gearbox din naman yan kasi may mga gear sa loob. Transmission, tinatawag din na transmission kasi doon nagpapalitan yung mga gear. Doon siya nagpapalit ng power, speed. Doon niya tinutorque kung ano yung kailangan natin sa sasakyan sa pagpapatakbo, kung ano yung gusto natin. O, di ba? Ganun po 'yan. Di ko na lang po masyadong i-explain kasi medyo mahirap din po. Kasi wala po kasi akong script. Dito tayo magbabase sa 2008 hanggang 2014 model. 2008 hanggang 2014 model na GMC Chevrolet, kahit yung 6 cylinder, 8 cylinder, 4 cylinder, basta automatic, ang tamang takbo niya po, ang maximum niya po na dapat tayo ay magpalit ng langis nasa 60,000 kilometer po. Doon po tayo magpapapalit ng ating fluid ng transmission. Kung mas maaga nyo pinapalitan, mas okay, walang problema tayo dyan. Pero kung above na po siya sa 60,000, tsaka po kayo nagpalit, depende po yon sa kulay, sa amoy ng ating fluid, bago po nating papalitan. Kasi ganito po kasi yan, minsan kasi wala pang problema yung gearbox natin,
Tapos magpapapalit tayo, wala tayong idea, pupunta tayo sa talyer o sa kahit na anumang pagawaan, sa kasa. Tapos sabihin natin doon na magpapapalit ako ng transmission fluid o langis ng gearbox natin. Ngayon, nung pinalitan na siya, ang expectation natin babalik sa bago o yung performance niya babalik kung ano yung dati, o kung hindi man babalik, at least continue yung performance niya na pinapakita niya sa atin. Oo. Pero ganito po kasi yan, kung hindi po natin yun napansin, nagpalit pala tayo na maitim na po siya, o hindi man siya ganun kaitim pero amoy sunog na po siya, ay mali po yon. Kung amoy sunog na po siya, dapat alam po natin yon, o alam po sa mga gumagawa yon. Kung hindi naman po kasi lahat ng gumagawa pinapansin po yon. Tayong may mga sasakyan dyan, kung mapapanood nyo to, kung magbabasa kayo, kung magsisearch kayo, idea nyo din to, na hindi po pwedeng palitan po natin yon. Kasi kung papalitan natin kasi yon, may tendency po kasi na magluloko po yung gearbox natin. Kumbaga magmamalfunction po siya. Doon na po lalabas yung trouble na kakaldag, yung pagdiin mo ng accelerator o hindi na siya swabe. Kumbaga parang bigla na lang siyang aarangkada, na parang may pumipigil o titigil, tapos kakaldag, kakajut-kajut, excuse me. Ganun po yun siya. Tapos hard shifting. Kumbaga hard shifting na po siya. Tapos kung hindi man hard shifting, mapapansin natin sa pagdiin ng accelerator natin, hindi na siya ganun kagaya dati na pagkatiin mo kapit na kapit siya. Kumbaga ramdam natin yung torque niya. Ramdam natin yung torque niya na bumibira talaga siya. Minsan yung makina na lang yung napapansin natin, nataas yung RPM, tapos hindi na siya humahata. Kumbaga wala na yung torque niya. Kumbaga ano pa yon, sa manual pa yon, i-slide na siya. Yun po yung trouble na pwedeng magresulta sa pagpalit natin ng fluid, na yun nga, kagaya nung sinabi ko, na itim na siya o may amoy na o sobra na siya sa takbo niya. Kasi dapat po kasi yan, pinapalitan po natin tuwing 60,000 km po. Sa unang basis po yan. So another na naman 60,000 sa susunod na basis, so 120 na. Pero kung unang basis po, hindi po to talagang recommended kung nagkataon na sumubra na po talaga kayo sa takbo nyo. Kumbaga hindi natin alam, tsaka lang tayo nagka-idea, tsaka lang may nagsabi sa atin na ganito, ganyan, napapalitan para every ganito, tuwing ganito. Kung unang basis po kayong nagpapapalit, natakbo na kayo ng halimbawa 70,000, 80,000, yun 70% o 80% po yun, wala pang magiging problema nun. Pero kung ginawa nyo yun after nung 60,000, halimbawa bago yung sasakyan natin, nagpalit tayo ng 60,000, tapos ang susunod na pagpapalit natin doon dapat nasa 120,000 na. Kung lumagpas tayo ng 60 sa pangalawang basis natin na dapat tayo nagpalit ng 60, o ginawa nating 70 o 80, 70% din po yon na may mangyayaring problema sa ating gearbox pagka yun po ang ginawa natin. So nagiging kabaliktaran na po siya. So ayan, sana may natutunan tayong may nakukuha kayong kaalaman dyan, idea sa ating maiksing video na ito. Ayan, sinishare ko lang sa inyo. Pwede din po kayong mag-search, magtanong-tanong sa iba tungkol sa mga sa mga problema natin diyan, lalo yung mga sasakyan, may mga sasakyan diyan. Kasi alam ko naman hindi porket may sasakyan tayo, sa lahat ng oras meron tayong pera para pampapagawa. Kasi minsan may inuuna din tayo, pamilya, mga bata, pagkain, yung mga daily needs natin inuuna natin. Tapos hinuhuli natin yung sasakyan, di ba?
Kaya ayan, share lang tayo para hindi tayo magka-problema sa ano, at may idea tayo kung kailan o dapat prevent na natin habang wala pang problema. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng nandiyan. Thank you po at magandang araw.